Ganito nga. Nalagyan ba yung mga katolid? Isang masayang araw sa inyo lahat mga kasolid. At isang masayang araw din sa inyo, Mrs. Kitchen Camera Girl. Isang masayang araw sa inyo mga kasolid. Ang recipe natin ngayon mga kasolid, magluluto tayo ng chicharon, bituka ng baboy, you know. Wow! Nakakain ka na ba ito, Mrs. Kitchen? Hindi pa, first time ko yata kumain. Sigurado, pag natikman mo to, Pag first time daw masarap, no? hahanap-hanapin mo. Yun nga yung sabi ni Madam Mini Crafty Lady, pag masarap daw, first time. So, ang ginawa ko kanina dito mga solid, pinalambot ko na siya, nilagyan lang ng konting asin, at okay na siya. Mga ilang minuto lang pinalambot to, mga 10 minutes lang siguro. So, start na natin gawain. Papalutungin natin to mga kasolid, parang chicharon siya. Parang yung ginawa rin nating crispy kangkong. Sobrang lutong. Siyempre ang partner na sausawan nito, alam mo na. Maanghang na suka. May sibuyas na may sili. At dahil naiwanan natin lahat, iprito na natin. First fry muna mga solid. Start na tayo mag first fry mga solid. Second fry pa natin to para lalo siyang mas malutong. At ang technique dito mga kasolid, huwag nyong iintuan sa paghalo. Halo-haloin lang. Halo-haloin lang. Kasi kapag gininto mo sa paghalo to, puputok siya. Kaya technique dyan, halo-haloin lang hanggang sa maging golden brown. So yun mga kasolid, at dahil luto na ang bituka ng baboy, set aside na natin. At hindi pa natatapos dito ang pagluluto mga kasolid. Isa-second fry pa natin to, papalamigin lang natin. So yun mga kasolid, nandito na po ang mga Nanalo. At bago po namin i-reveal ang mga nanalo, gusto po namin sabihin na hindi po sa bulsa namin galing yung premium ginamit natin sa palaro. Galing po kay Mr. and Mrs. from New Zealand at hindi na po sila nagpapamention ng pangalan. Sobrang ginaganaan daw po silang kumain kapag nanonood sila sa aming nagmumukbang at nagpadala po sila ng 2,000 pesos. Yung gusto daw po nila, naka-uniform kami. Sakto, 2K subscriber naman at naisip namin ni Mrs. Kitchen na mas maraming sasaya kapag ginamit namin yung pera sa games. At pumayag naman si Mr. and Mrs. from New Zealand. Kaya thank you po sa inyo, Mr. and Mrs. from New Zealand. Thank you, ma'am and sir. Thank you po. Yan. At ang tamang sagot po mga kasolid, 44 lahat po yung kasolid or kasolid na nasabi sa vlog. So ano sabihin na natin mga nanalo? Reveal na natin. 16 po silang... 16 po yung may tamang sagot. At syempre, 10 lang yung pipiliin natin. Pero 10 lang ang mapalad. Yung mga naunang nag-comment, yun po yung nanalo. 10 po sila. So start na tayo. Sino na? Si Angel VM. Congrats po. Congratulations. Si Benji Linde. Lakwatserang Mariposa. Winnie Mendaza. Kay Anaro Calaguas. Juancho Cartalia. Karen Tamayo. Moonstick Ideas and Creation. Congrats po. Winsley Mendaza. Arex Tamayo. At sa mga nanalo po mga kasolid, ilalagay ko po yung link ng personal Facebook account ko at i-PPM nyo po ako doon para mapadala ko po yung pera sa GCash. A few moments later. So yun mga kasolid. At dahil malamig na ating bituka ng baboy, isa-second fry na natin to. Yun o. At luwaluin na naman natin mga kasolid. Yun o. Lulutong na siya yan. Parang magiging chicharon na siya yan.
Parang yung nabibili ko dati nung elementary ako. Yung nakabike, ganyan yung ginagawa niya. Throwback ah. At sasangkapan natin mamaya to ng betchin at asin, iodized salt, pag naluto na. Okay na siguro to, Mrs. Kitchen, hanguin na natin. Gutom na ako eh. Sigurado, naglalaway ka na yan. Mukbang na tayo. Ito lang yung kinalabasan ng ating second fry, puputok-putok to. At papalamigin lang natin tapos sasangkapan natin mga kasolid. So sasangkapan na natin mga kasolid. Una, lalagyan natin ng betchin. Konti lang. Yun. Tapos lalagyan natin ng iodized salt. Yun oh. Hindi yung napapanood ko dun sa nakabike dati. Tapos tatakpan. Iseshake lang. Yun oh. Okay. Tara, mukbakan na, Mrs. Kitchen. Let's go! So yun mga kasolid. Ito na ang ating spicy, Super crispy, spicy. chicharon. Lahat na ng crispy nandito. Chicharon, bituan ng baboy. Yun oh. Bituan ng baboy. Sarap oh. Lahat na. Naamoy ko talagang ang bango. Parang yung binibili ko dati sa kanto. Ang bango, ah. Street food na street food talaga to. Yung mga batang 90s. Ito yung binibili mga Nangangatong kasolid. tiyan ko ah. So ano pang hinihintay natin? Tirahin na natin. Kain na. Baka tirahin pa ni Ivan yan. Test muna tayo mga kasolid. Meron tayong suka Ay, sarap na may... ito. Yun no? Hmm. Iba dito nga. Nalagyan ba yung mga kasolid? Grabe. Super. Sobrang lutong, malasa. Classic na classic ang lasa. Parang yung nabibili sa ano, sa kanto. Masarap pa to. Hmm. Kasi yung lasa nito oh. Yun no? Hindi tinipid. Kain po tayo. Grabe. Lutong guys. Ang puto natin sa iban ba no? Sasama sa suka. Yan po yung mga kamay, no? Mga kasolid. Nanonood ka lang, may kamay na gumagalaw. May extra. Sarap. Yun no? At lagyan natin ng sibuyas, na may sili, yun no? Ay. May isa kanin, tapos subo. Partneran ng masarap na sausawan. Solid. Solid na sulit ah. Ibang Mas- lambot ah. May sili pala dito, oh. Yun no? Super spicy. Nandito sa ano? Sarap ng pagkamaang-anghang niya guys. Maang-ang na maang-ang. Kain po. Kay Madam Mini Crafty Lady, kain po ma'am. Shoutout po kay Boss Rolando Bukod at kay Mrs. Jasmine Shoutout po sa Bukod. inyo. Ito po, para sa inyo po to, sa subong to. Kain po tayo, ma'am, sir. Babasag. Sarap ah. Oh. Kunting ulang-ulang, baka wala no. Hindi mo na kailangan ngulain ng todo. Sibuyas, oh. Lumar tayo. Sa lahat po nang nanood at nag-comment, nag-like. Thank you, thank you. Ito. Dami din nag-comment dun ah. Sarap. Subukan kaya natin yung may, ano, si Mang Tommy, kung anong lasa. Tomas, ay. First time to, Mang Tommy plus bituka ng baboy equals ito. Napakasarap. Maliit pala guys. At hindi siya mapait. Yun o. Sarap ah. Doon ah. Mas crispy pa sa chicharon. Oo. Oo. Ganun sa katotoong mga kasolid.
Solid. Shoutout po pala kay Simpleng Ulam ni Juan. Shoutout po. Pag nanood doon, solid. Simpleng Ulam ni Juan, guys. Support. Kahit hindi sila i-skip ng commercial, maraming salamat sa'yo. Thank you, thank you. Supportahan nyo, guys. Simpleng Ulam ni Juan. Subscribe niyo po ang kanyang YouTube channel. Ito po yun, oh. Ting! At ito po ang sample ng mga luto niya. Ting! Napakabait. Supang spicy, ha? Water. Last na lang siguro. Busog na ako. Parang ayaw ko na. Suka Ayoko yun, oh. nang- Sinusulit pa. Tumigil pa. Hap. Mamangga muna ako, guys. Mangga. Habang kumakain si Mr. Kitchen, mangga muna tayo. Sobrang busog na ako, ah. Halos naubos natin, no? Ang dami nun. Sarap, ang tamis. Halos naubos natin 1 kilo. Bali 1 kilo po yun, mga solid. 180 po yung kilo nun. Mura lang. Masarap na mura-mura pa. Simple lang. Simpleng ulam. Parang yung simpleng ulam ni Juan. Napaka-simple. Pero masarap. Mag-enjoy po kayong kainin. Sulit. Tamis din ang mangga. No? Para maasim sa akin. Dinaya mo ata ako. Yung sa akin, napunta matamis, ah. Ano yung magkaiba? Isang ano lang, magkaiba. Sabi mo may special tayong inumin. Meron, mga kasolid. Detox muna tayo, mga kasolid. Masarap ba yan? Ay, refreshing to, ah. No Bakit additives walang pa. bitter? Ano mo na lang. No additives pa, mga kasolid. No chemicals, all naturals, and no added sugar. Saan ka Masubukan pa? nga yan. So refreshing to, ah. O sa akin naman. Good for digestion. Bango. Parang tisya, no? Tisha. Cheers. Cheers to detox. Refreshing, ah. Sarap. Iba-ibang flavor siya. Ngayon, ibang flavor ngayon. Yung kahapon. Kaya pala kahit mukbang ka ng mukbang, Kahapon, parang okay. naano lang yung kinakain At mo. saka hindi ko nafe-feel na busog ako. Ganun pala to, no? Contra-bloated sa tiyan. So, Good yun, for guys. digestion pa siya, guys. Yun yung iniinom namin. The best. Para kain mukbang kami ng mukbang at kain kami ng kain. Ito yung secret namin, guys, para hindi agad tumaba. Nakokontrol lang aming pagtaba. Pakita mo, Mrs. Kitchen. Siya, guys, oh. Detox from Ministore The Essentials. Maraming salamat po. Thank you, Detox! At sana po nag-enjoy po kayo sa aming mukbangan. Pasensya na po sa mga naglaway dyan. Maraming salamat po sa sumali sa aming 2K subscriber celebration. Congratulations po sa mga nanalo. Maraming salamat po. God bless. Thank you, guys!